Morning mga araw, happy Valentine sa lahat. At sa mga nanonood, happy Valentine. Tingnan yung buhok ko. Sa morning of February 14, happy Valentine. So gagawa ko ng almusal namin kasi wala silang pasok. Walang pasok si miss ko. So gagawa ko ng breakfast para sa Valentine breakfast. Sa lahat ng mga subscriber ko at magsusubscribe pa, happy Valentine po sa inyo lahat. Stay safe and healthy. So ito, umpisan ko nang gagawa ng breakfast namin. Yan. So nakagawa na ako ng isang heart na hotdog. So gagawa pa ulit. Ganyan. Tapos may toothpick. Tapos shape ng heart. Shape ng heart. So ito yung hotdog. Ayan. Tapos isi-shape ng heart. Tapos may tusok dito. Hindi perfect. Yan, may heart. So nakadalawa na, yung isa malaki, yung isa maliit. O yan. So ito yung mga heart na hotdog. Kukulang ko muna sa tubig. Ayan. Eksperimento. So yan. So yan mga araw. Kumukulo-kulo na. Kaso yung isa medyo na tatanggal. Ayan. Ayan mga araw. Ayan. Para mamaya pinirito ko saglit lang. Ayan. Ito na. Ayan mga araw. Ilalagay ko na to. Babalik na rin. Tapos shoot ko dito. Lower fire.
Ayan. Yan mga aro, yan ang nagawa kong breakfast namin para sa Valentine's Day. Yan, ito yung heart na pinirito ko. Medyo nagkamali ako dyan, pero okay na yan. Tapos may sardinas kasi red. Yan, tapos may fried rice tsaka coffee. Ayan mga aro, diba? Breakfast namin ng February 14 in the morning. May mga aro, may coffee. Ayan. So maraming salamat po sa mga nanood, sa mga subscriber ko, my friends and family, relatives, at sa mga nanonood, watching my vlog. Happy Valentine po. Stay safe and healthy. Ayan. Mga araw, kakain na kami breakfast. Ayan. Nga pala, nakalimutan ko yung juice. Ayan. Simpleng breakfast lang ng Valentine's Day, kasi alam niyo na, hindi masyadong medyo dito na lang kami. Tipid pa, o diba? Hey, Isga! Tuwa! Kain na tayo! Yan, Happy Valentine! Happy Valentine! Yan. So, yan, kain muna kami mga aro. So, tipid-tipid muna. At ito lang muna kakaya namin. May juice tsaka may kape. Okay na to. Oh. So, Happy Valentine sa inyo lahat. Yan. Tapos may sardinas. Oh. Yan. So, thank you Lord sa mga pagkain na binigay mo. At kakainan na. Valentine's Day. Happy Valentine. Yan. O, diba? Kain muna kami.